adto ni Mama. Mag-unwind kami guys for the past weeks. Talagang napaka stressful. Ngayon, mag-unwind kami kasi okay na si Harold guys. At saka okay na din tong pool ko. Kasi nabutas ng iring ba, nabuslot ng iring ka mama, madaling vlog. So ngayon, mag-party kaming dalawa. Tapos, kakain kami ng water cookies. Bitaw guys. Binilhan ako. Ikaw sa Lucy, Mapil, mga pamangkon ko sa Pampanga. Lucy, anak ko diri Los, bago ko kong balik hapon pa. Kaya na, kaya ba Rosat. kaya ako ipang mati sa akong lawas. Kaya anak ko buto na na akong bilin sa kapon. Ura ko na lutas-lutas. Kaya sige kong balik, lugay pa ako, nakaari, tulong adlaw ako. Kasi guban-gubanan sa kanakay. Okay, tanto yung ulang Los, yung sapot yung ako sinanay. Kaya nag-restro ko sa mundo na Los. Yeah. Si Katong Shout out ko po ni Nibis, Aliana, ni Mercy, Maputol, kaya wala ko nabasa sa video sila mga. Shout out ko sa tanan. Sa tanan nga, taga-Hagilanan, Purok Dos. Mga ligo ta. Kami randuha si Marlene ng aligo. So, croissant kahapon ba to guys? Apple croissant. Shout out nga unta. May palabok kami guys. Pero mamaya na lang yun. Shout out ko sa akong mga apo. Lovely, Ivy, Joshua, Dayan, okay. Iten, Sir. Yan, nasad ko Sir. Ako na po yung nangito. Mare mo din ako Apple yung croissant. sabon. Pamulong luhan sa'yo ni Mare. Ayun lang, swimming pool, Marlon. Nga na. Kuhaan ka ng buslot. Kaya tama sa ring. Shout out to ni Sir. Sayo ko namin sa gani. Ulit ng mama dahil. Tudoy. Nanay. Makita nanay dahil ha kung open ka sa mga Facebook. Sa YouTube. Shout out to ni Sunday Salome. Ni Darling. Ang mga igagal ha. Mga kumangko. Kula dodo. Shout out. Shout out kung taga-Angilanan, Dihatanan. Sabi na sa among Purok Dos. Ni Paulina, shout out kag ni Rina Hidi. Shout out ka ni Chiri. Angel iyo. Agnemidit, Bia. Shout out ko sa Pampanga sila si Dudong. Si Mapel, ang mga pagmangkon ako. Anak ni Mapel, ang mga pagmangkon, anak si pagmangkon na. Shout out ko na Twitter. Wala na lagi kami tawag na ko tayo. Nga magkaon na mo guys, magbukod may glangoy. Ako. Sige, mane. Kailangan niya bench. Shout out mo ni Kyle. Palilhit na niya, Carl. Kumsa. Ay, wala. Ako sabi
nga. Diyan na dyan luto dyan. Diyan na dyan niluto ko. Masok na kan ha? Cuma may luto. Lahat wala yan. Masarap. Sige, kami ba? Kan! Kan ba sa na-scribe? Yan sa mga unggoy din. Salat lang. Akala mo malagay ka? Oo. Laway ba? Pwede ka. Laway ba? Ha? Langoy ba? Tawa. Ang lansin Hindi, ko. taong bunga. Ulit mo.
Next vlog, mundang na may kay gitugnaw na ko. Thank you. Salamat.